Okay, so we're moving to our last issue. Ito naman ang napansin natin na increasing relationship with China. So guys, ano-ano ba yung nagiging relationship natin with China recently? So unang-una, pinaka-obvious ngayon yung loans natin, no, na parang mas nagre-rely, marami na yung loans na kinukuha natin from China versus our usual partners before, like Japan and other multilateral institutions. Yung cost ng mga projects na earmark natin for Chinese loans, umabot na to around 753 billion. Wow. And malaki rin yun kasi unang-una yung interest rates ng China isn't as cheap as other rates na pinapataw ng mga ibang countries like Japan. At yung interest rate kasi, yun yung presyo ng loan, di ba? So habang tumataas yung interest rate, yung presyo, yung kailangan mong bayaran on top of the loan that you're getting ay yun. So yung nabanggit natin sa budget deficit kanina, so magbabayad tayo ng maraming loans, so mas okay na mas mababa yung interest rate kasi mas maraming pera ang pwedeng ilagak sa ibang mga proyekto like social services. Tingnan din natin yung mga terms and condition ng pag-loan natin sa China, di ba? Yung mga, kunwari, imbis na makapag-hire tayo ng sarili nating workers, nagde-demand sila na dapat Chinese nationals yung kunin natin. At Chinese contractors. For example, meron yung bridge na tinatayo ngayon sa Binondo, di ba? Kung pupunta ka doon, makikita mo na may mga Chinese national na engineer, architect, na sila yung nagtatrabaho for that project. Pero ang isang kapansin-pansin nga ay kapag Chinese nationals yung nagtatrabaho para sa mga project na to, parang hindi siya masyadong lumilikha ng trabaho for Filipinos, di ba? Kumbaga, umutang na tayo, nag-create pa tayo ng trabaho para sa kanila. In-import pa natin yung product. Pero just on that point na mga engineers and yung mga technical na tao, parang okay lang naman sana yun, di ba? Kasi that's one way of facilitating parang knowledge transfer kasi we can really learn from other countries. Pero I guess walang nare-retain kumbaga na knowledge kasi they're implementing the projects themselves and hindi nakakagaya yung mga domestic firms natin. Kagaya din kasi ng mga ibang ODA or Official Development Assistance loans na kinuha natin, usually ang participation ng domestic sector, yung mga negosyo dito sa bansa, sila rin naman yung nagbi-build, pero merong assistant na consultant from another country. So, ang nangyayari doon, kapag tinuruan ng consultant na yan, yung domestic firm naman, sa susunod sila, kakayanin na rin nila yung pagbuo ng mga iba-ibang proyekto. Ano ba yung experience ng mga ibang bansa? Ganito rin ba yung naging terms and conditions? Kasi si China, parang meron silang grand plan na tinatawag na Belt and Road Initiative. Yeah. So dun sa vicinity, yung parang area beside China, parang they send out loans and then construct bridges para mga connective infrastructure. All across Asia, All across Africa. Asia. Hindi lang ito nangyayari sa Pilipinas, pati pa sa iba't ibang parte ng mundo, lalo na sa Asia. So illustration sa atin, nangyayari ngayon sa Sri Lanka, sa Djibouti, sa Maldives, at saka sa Ecuador. So marami dito sa mga bansang ito ay baon na sa utang sa China. So for example, sa Sri Lanka, gumawa sila ng seaport and then hindi na kaya ng bayaran ni Sri Lanka yung seaport na yon. Ngayon, pinaupa nila sa China for 99 years yung seaport na yon. So nawala sila ng control doon sa facility na yon. And ngayon, nangangamba yung mga ibang bansa, baka sa kanila rin mangyari yun. Yung sa Ecuador, meron yung pinatayo yung China na dam naman yun. Tapos, very unstable yung dam kasi very near an active volcano. So, kumbaga, hindi talaga siya sound. Tapos, on top of that, yung Ecuador, magbabayad siya sa China, hindi in terms of money, kundi in terms of oil Resources. Yeah, Kumbaga, merong control si China ngayon doon sa oil resources ni Ecuador, so far as Ecuador is one of the top oil exporters. So, gano'n. So, para ang pattern ay sa developing countries, nagpapautang si China, tapos hindi kayang bayaran ng marami doon at nababaon sila sa utang. We can't just let this be supply driven. Porque available yung funds, totally magbabaw na tayo dun sa nagiging terms and conditions. So it's a matter of one, negotiation. Second, soundness. Kasi kanbawa, yung sa Ecuador, di ba, nagkaroon ng problem. Tapos sa seaport, hindi pala ganun kumita. So I guess this really entails a good study
in the first place para ma-ensure na hindi lugi at hindi magiging costly in the long run. Apart from that, meron din tayong issue in terms of yung territorial disputes, yung West Philippine Sea issue. Ano ba yung nagiging bali-balita ngayon sa international relations? Hindi, kasi kailangan i-contrast natin yung increasing economic ties natin with China dun sa geopolitics. So, umuutang tayo sa China at the same time ay sinasakop nila yung ating mga territory dun at kinukuha nila yung natural resources. So, parang in effect, parang kino-collateralize natin yung ating natural resources in exchange for yung loans coming from China. So, kailangan wary tayo ng ganun. Kasi yun yung pattern dun sa Belt and Road Initiative. So, we have to be very wary of the geopolitics as well. Now, I would like to close the discussion on the top issues for 2018. I guess now we have to move to the uncertainties or the things to watch out for in 2018.